Sabay tayo dyan mga kosa. Mukha akong kabuti. Yun. Magkano muna kami dagat. Para naman pagpahinga din konti ulit. Wala pa tayong dalang baso. Sa San Fabian tayo ulit ngayon. Malapit. Yung si Malo. Yung pila ng pandesal, oh. Pandesal. Pandesal. Ako na munang umalis, maglakbay. Pumunta sa malayo, dumayo. Kahit di ko kabisado, sakit ng tanggapin. Tayo'y inaabuso ng binigyan na Dito yun. Come on, let's go! Sige nga! Pagbaba niyan, mandidiri yan sa lupa. Baba! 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 Hop! Tara, sumama ka sa akin. Hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar. Gandang umaga, haring araw, tulala sa kaning bahaw. Pangamoy na nabusog sa lumalapang alingasaw ng kalyet. Kairitang haliyang ininit lang. Tiis lang anak sa parang minumog na sinigang. Pasok sa... Yan na sila, yan na sila. Yan na sila. Hindi yung camera ko, ah. Wala, iwan ka sa pangpang. Ha? Ligo din tayo ha, punta tayo doon. Ha? Lumilipad nakangiti, lumilipad ng nakangiti, lumilipad nakangiti, nakangiti, nakangiti. Lima, 20. 5.20? Oh, Hindi ang binili mo. 15 pieces. Kano yun? 60. Okay na yan. Gusto mong tikman? Parang ano to ah. Parang ang lilit ah. Yung mga kosa, no, na nakauwi na kami, nakaligo na si Lou. Ako na lang hindi pa naligo, sila naligo na sa CR. Bumili ng tubig si Mal. 5 piraso, parang 4 pesos isa. Okay din, di ba? Mura. Na-enjoy namin yung bakasyon. Hindi kami nakapag-vlog mga nakarang araw. Kasi, dito lang kami. Wala naman kami ganong ginagawa. Nagpapahinga.